Hi guys! Welcome back to my channel. This is MG Fertes. So sa video na ito guys, ay isi-share ko po sa inyo kung saan po makakuha ng free sounds effects. So bago natin simulan guys, ay sa mga bago pa lang po dyan, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa aking channel para po updated kayo sa aking mga bagong video na i-upload. So let's start guys after nitong aking intro. Let's go! So, let's start na tayo guys. Sa mga wala pa pong apps nitong sound effect ay i-download nyo lang po ito sa inyong Play Store po. So, i-search lang po natin ang sound effect. Yung may nakalagay po na SFX. Katapos nyo pong i-download, pag open nyo po at makikita nyo po dito, ay marami po kayong sounds na pwede pong pagpipilian. At ito po yung mga kadalasang ginagamit ng mga vlogger o mga naggagawa ng mga video. So, as you can see guys, meron pong 75 free sound effect po. Nasa sa inyo na po dyan kung ano po yung gusto nyong kunin. I-record nyo lang po. Para yun po yung gagamitin nyo sa inyong video na sound effect. So, ganun lang kabilis guys. I-try po natin tong iba na kadalasan ginagamit vlogger. So, ganun lang po kadali gawin guys. Sana po ay may natutunan kayo sa video na ito. At huwag nyo rin pong kalimutan na mag-subscribe sa aking channel para po updated kayo sa aking mga bagong video na i-upload. At i-click nyo na rin po ang bell button para po updated kayo sa aking mga bagong video na i-upload. Maraming salamat po sa panunood and see you my next tutorial. Bye-bye!